Hello guys! Welcome to my channel. Gagawa tayo ngayon ng boba tea drinks. So ito guys, ang ingredients ng boba tea drinks is tapioca. It's called tapioca. In Tagalog, I don't know. I forgot. So yan guys, pinakuluan ko na yung tapioca. Kulay itim siya. Nabibili siya sa store. Tapos, ayan, gagamit tayo ng blender. Yan, lalagyan natin siya ng ice. Kailangan ang ice ninyo is crush. So, mas madali siyang i-blend. Ayan, and gagamitan natin siya ng milk. Fresh milk, and then the ingredients is taro powder. Ayan guys, nasa pack siya, nabibili siya in Asia store. So ilalagay na natin sa blender ang ice, tsaka nilagay na natin din yung tapioca pearl sa baso, and then lalagyan natin ng powder. Kailangan ang powder natin i-adjust lang natin kung anong gusto nyo, yung strong ng taro flavor. So I think 2 scoop pwede na. Yan is 2 baso siya ang magagawa niyan. Ayan, so ilalagyan natin siya ng lalagyan lang siya ng milk. Yan. It depends guys how much milk. Yung tamang-tama lang siya. Kasi magiging smoothie siya. Ayan. So, i-blend natin siya ng konti-konti para maano ang yellow. Yan, i-blend. Ang flavor ng mga boba is different kind. There's a lot of kind of flavor, but we prepare to from a taro kasi yun ang famous ng boba drinks. Yan, yung taro. You can use creamer, yung powder, if you don't have milk. So, some people use the creamer. Nag-a-add pa sila kahit naglagay sila ng milk. Naglalagay pa rin sila ng yung creamer. Yun. So, para mas maano siya, yung flavor niya. So, ang ano lang dito guys, masyado siyang high of cholesterol. Itong drinks na to, masyado siyang sweet. Ayan. So, ibigyan natin ng husto. Ayan. Ayan, pwede na siya. So, yun na siya. Maano na. So, mas blend ang yellow, mas maganda. So, yan. Kukulo, i-ano natin. Sasalin lang. Ganun siya ka-thick ang kanyang yung ano niya, pagka blend. Ayan na siya guys. Yan. Ang easy paggawa ng boba homemade. So, mas cheaper if you just do your own at home. Yan. So, ang bibilin yung tapioca is yung madali lang siyang i-boiled. Okay guys, thank you for watching my channel.